Bakit nga ba isinapribado ni dating President Cory Aquino ang mga pampublikong korporasyon ng gobyerno noong maupo ito bilang bagong Pangulo ng Pilipinas? Sa panahon ng dating Ferdinand Marcos, ang halos lahat ng korporasyon sa Pilipinas ay pag-aari lahat ng gobyerno, kung kaya naman napakamura ng serbisyo nito at ang iba pa nga ay halos libre na lang, katulad ng bayarin sa kuryente, hospital, tubig at iba pa. Pero nang mapatalsik ito sa pagkapangulo ay sinasabing wala nang pakinabang ang mga naipatayo nito, katulad na lamang ng napakaraming planta na nakakapag-generate ng kuryente sa pamamagitan lamang ng mga dam. Ang mga ito ay naibenta na ng gobyerno dahil sa pagsusulong ng privatization program ng sumunod na Pangulo kay Ferdinand Marcos na si Cory Aquino. Bukod pa sa mga planta ay napakaraming pag-aari pa ng gobyerno ang ibinenta ng gobyerno dahil ayon kay Corazon Aquino ay wala nang pakinabang ang mga korporasyong ito. Ngunit ang pinakamalaking katanungan rito ay bakit kaya nawalan ito ng pakinabang? Bigla na lang kayang nasira ang halos lahat ng korporasyong ito o sadyang pinabayaan kaya hindi napakinabangan? Gayunpaman ang hangarin umano ni dating President Corazon Aquino sa pagsusulong ng privatization ay upang manumbalik ang mayayamang negosyante na mag-invest sa Pilipinas dahil sa paraang ito umano ay mas dadami ang trabaho para sa mga Pilipino, mas maraming negosyo ang maipatatayo at syempre mas maraming buwis ang makukolekta ng gobyerno. Talaga namang napakaganda kung iisipin, subalit napansin ba ninyo na ito ay pabor lamang sa mga negosyante at gobyerno dahil sa bawat pribadong korporasyon na maitatayo sa Pilipinas, halimbawa ang planta ng kuryente na nagsusupply sa mga bahay-bahay, sila ang magdidikta kung magkano ang sisingilin nila sa presyo ng kuryente. At syempre, bukod sa dedepende sila sa mga material na inaangkat nila mula sa ibang bansa, ay dedepende rin sila sa mga buwis na kailangan nilang bayaran sa gobyerno. Maaaring posible ang mas maraming trabaho sa ilalim ng privatization program dahil sa marami ang posibleng mag-invest, mas marami ang pwedeng magtrabaho para sa gobyerno. Pero ang tanong, ang mahihirap ba ang nakikinabang rito? Aanhin mo ang trabaho kung kakarampot lang ang sweldo, walang benepisyo at halos hindi na makaahon ang mahihirap sa sunod-sunod na pagtaas ng mga presyo. Noong panahon ni Marcos ay napakamura ng mga bilihin. Bawat kumpanya ay may benepisyo. Masigla ang agrikultura. Pero ngayon, ang dating bukirin ay subdivision na. Ang masisipag nating magsasaka noon, ngayon ay tambay na. Kapos na kasi sa pondo para sa agrikultura. Kaya naman ang napakaraming malalawak na bukirin noon ay tuyot na at ang iba ay puro kabahayan na. Kaya naman kung noon ay nagbebenta pa tayo ng bigas sa iba't ibang bansa, ngayon ay namimili na lang tayo sa ibang bansa dahil hindi na sapat ang palay na inaani ng mga Pilipino para sa kapwa natin mga Pilipino. Kaya naman halos kanin na lang ang kinakain ng iba nating kababayan dahil wala na silang ibibili ng pang-ulam. Kaya kung ako ang tatanungin mo, ay mas maganda ang panahon ni Ferdinand Marcos noong hindi pa naisa sa pribado ang mga pinaka-importanting pag-aari ng Pilipinas noon para sa mga mamamayang Pilipino. Taong February 25, 1986, nang hirangin bilang Pangulo si Corazon Aquino at syempre, alam naman ng lahat na walang experience sa politiko itong si Corazon Aquino noong maupo siya bilang presidente. Kaya naman ang ipinagtataka ko ay paano niya naisip ang privatization program na nagkataong pabor lang sa mayayaman. Kung babalikan natin ang mga taong 1982, kung saan ay in-interview si Ferdinand Marcos sa isang National Press Club, ay mapapansin ninyo na ang halos lahat ng katanungan ng Amerika ay pangmamaliit sa mga Pilipino. Subalit ang lahat ng ito ay nasagot ni Ferdinand Marcos sa pinakamatalinong paraan. Most of our allies in Europe concerned about resisting communism give the U.S. free bases and even share the cost. Why shouldn't we expect the same kind of cooperation from the Philippines instead of demands for more rent? Well, for one thing, you haven't exactly paid for what we lost in the last war, if we must make an accounting.
75% of our cities were devastated in the last war. We lost 1 million men. Shall I quote you the statements of Roosevelt and MacArthur that every Carabao will be paid for? Shall I tell you that the veterans who were inducted into the USAF, the United States Armed Forces of the Philippines, of the Far East, your armed forces, were paid only 1/2 the salary of your soldiers? Shall I tell you that we almost turned communists because you refused to recognize us? Shall I tell you that I had a difficult time stopping my guerrillas, 25,000 of them from joining the communists, because precisely you sort of forgot that we had done the fighting for you, you know. At isinisiwalat rin niya ang pagiging hindi patas ng Amerika sa Pilipinas. It has been reported that your government will seek $2 billion in rent from the U.S. for the Philippine bases. Is this an accurate report? No, it is not. We have never talked about figures. Louder and clearer. We can understand the question. The question was, is it correct that we have demanded $2 billion in the rent? The answer is no. We haven't quoted any figure. What we have asked is this. We want a study. What is it that is necessary in order that we can perform our job? You and I know that if the Philippines is attacked, the United States is not necessarily bound to immediately react, because the provision of the Mutual Defense Pact is that you will immediately take steps as is necessary to meet the contingency in accordance with your constitutional processes. What does that mean? That means that you go to the Senate and the House of Representatives. What does that mean? That means delay while we are dying there. Kaya naman hindi na nakapagtataka na mismong presidente na ng Amerika ang nag-abiso noon kay Ferdinand Marcos na lisanin na nito ang Pilipinas. At sa pag-upo ng bagong Pangulo na si Corazon Aquino ay tila ba pumabor sa mga Amerikano ang privatization program na matagal nang ayaw mangyari ni Ferdinand Marcos. Alam mo ba na dahil sa privatization program, ang Pilipinas ay isa sa pinakamaituturing na paborito ng mga dayuhang retirado upang gawing tirahan sa oras ng kanilang pagriretiro? Dahil bukod sa malaya silang makakapagnegosyo, ay mura pa ang gastusin kumpara sa kani-kanilang bansa. Kumbaga, ang Pilipinas ay isang paraiso para sa mga dayuhang retirado at negosyante, habang ang mga mahihirap nating kababayan ay patuloy na naghihirap dahil sa maling pamamalakad ng ating gobyerno. Sa haba ng panahon ay hindi naging mainit ang usaping ito para sa mga tao, dahil sa maniwala ka man o hindi, ang media ay isa sa kumokontrol sa tao. Kaya ilang dekada man tayong pahirapan ng sistemang ito, ay patuloy pa rin ito at hindi nagbabago. Kaya sana sa susunod na Pangulo ay suportahan natin ang magsusulong ng bagong konstitusyon, ang konstitusyon na papabor sa mahihirap at hindi sa mayayaman, ang konstitusyon noong nabubuhay pa ang pinakamatalinong presidente sa kasaysayan ng Pilipinas. Kabilang-bilinong ko kay Mrs. Corazon Aquino ay pagpatuloy ang Bataan nuclear plant kung maaari, sapagkat I told her this is the solutions in meeting a country's energy demands and decreasing dependence on imported oil. Ngunit ayaw niyang tanggapin ang aking mungkahi, at maalala daw ng taong bayan si Marcos habang andyan ang Bataan nuclear plant. Anong klaseng pag-iisip yan? Ayan ay pag-iigante, huwag natin idamay sa bayan ng Pilipino. Kanya balang araw makikita ninyo, 20 years from now, baksak na ang Pilipinas.